Hey guys, it's Diane and welcome back to my channel. So today is a Tuesday and it's already 9:58 in the morning. And maaga pa to for me. Kasi usually nagigising ako mga 12 or 1 p.m. na. But then, kailangan natin pumunta ngayon sa LTFRB kasi may work tayong gagawin. So, ang dami pa rin sa inyo nagtatanong kung ano yung main family business namin. So, ayun yan. Hindi ko sabihin pero it's in line with transportation. Kaya, kailangan ko pumunta dun kasi may aasikasuhin ako. And then, hindi ko kayo pwede isama dun sa loob. But, update ko kayo kapag ando na or pag natapos na kami. Hey guys, I'm back in the car and it's currently 11:54 in the morning. And sobrang sorry kasi sobrang haggard na ng face ko kasi sobrang init talaga. And yun nga, galing ako sa LTFRB kasi may inikaso. Pero, babalik ulit ako kasi hindi ko natapos yung mga ginawa ko kasi lunchtime na. So, naisip ko na mag-drive-thru na lang kami kasi bawal naman yung dine-in ngayon. Tapos gusto ko mag-McDo kasi gusto ko talaga i-try yung Korean line ng burgers nila. Kasi nakikita ko ang daming nag-try and sinasabi nila yung iba na waste of money daw, as in hindi masarap at all. Pero yung iba naman sinasabi na okay naman yung lasa niya, masarap. Kaya tingnan natin kung ano ba talaga yung lasa niya, kung ano ba talaga. Basta excited ako. Got the goods. These are our orders. So, I have my basura. We ordered both yung chicken kasi madami kami nabasa na hindi daw talaga masarap yung beef kaya hindi na namin trinay. So, I also got my shake fries pero yung kinuha ko is the barbecue. And then yours, ano yun? Honey butter. Yung honey butter. Pero hindi ko kasi talaga bet yung honey butter kasi di ba may yung sa Korea, uso yung honey butter na parang chips. Tapos, nung nasa Korea kami, parang daming nagre-rave doon. Tapos, trinay namin. Hindi naman masarap. Kaya hindi ko siya kinuha, pero try natin to. Ayaw ko talaga nung lasa niya. Masarapan ka? Siya nasarapan ako, hindi. So, I ordered also yung Coke float kasi hindi ko trinay yung yung kasama nilang shake nito. Ay, parang float nito. Parang may kasama silang float. Wala, ice cream, hindi float. Walang drink. Wala palang drink. Pero, nag-try kami ng isa nung Sunday. Yung banana strawberry. Strawberry banana. Strawberry banana Sunday. Isa lang yung in-order namin. And then, let's go to the highlight. Wait, set natin yung camera dito. Ayan, try natin yung burger. And by the way, guys, itong top ko, ang ganda nito, baby tee siya, crop top lang siya, and then, nasa Lazada lang siya. And, ang ganda ng fit niya. I have my black and then yung brown one. Ito. Ililink ko na lang sa baba if ever you want. Uy, malaki siya in fairness. Akala ko ang liit niya lang. Ay! In fairness, malaki yung chicken, ha? Ayun, oh. Ay! Messy nga lang siya. Well, for me, masarap kasi talaga yung chicken ng McDo sa burger. Hindi ko na nalalasahan yung kimchi. Parang sauce lang siyang something. Hindi naman nga lasang Korean. Pero masarap kasi talaga yung chicken nila. Actually, nag-expect akong maanghang siya. Kasi diba Koreans like it spicy? Pero hindi siya maanghang. How I wish, sana nilagay na lang ng McDo sa permanent menu nila yung McSpicy. Hindi ko lang alam ba't hindi nasa permanent. Hindi nila binabalik yun. Kahit last year walang McSpicy. Diba yearly yun, pero last year wala. Sobrang messy niya kainin. Or I don't know, baka ito lang sa akin. Tingnan mo, natatapon yung baby, oh. This isn't kimchi though. Parang yung lettuce niya lang. Nilagyan lang ng sauce na hindi ko maintindihan kung anong sauce. Kasi malalaman mo naman kung kimchi o hindi eh. Pero hindi talaga siya kimchi. Parang tangi na spicy sauce na hindi mo maintindihan. Pero hindi talaga siya kimchi. So ayan, let's try the strawberry banana sundae. Ako muna syempre.
tamis niya. Ang tamis niya. Pero masarap. Parang ano, alam mo yung dati nung sa Jollibee, di ba parang yung may cone na dinidip lang? Ano nga yung tawag doon? Yung cone na sundae, tapos ididip mo sa ube, sa strawberry. Oh. Yun yung lasa nito na yung strawberry nila. Yun Parang yun. ang bubble gum na hindi ko maintindihan. Parang mas, feeling ko kung bata ka, mahilig ka dito. Ayan. Ay, sobrang tamis na parang bubblegum. Parang candy yung lasa yun. Hey guys, so it's currently 2:22 in the afternoon and finally tapos na yung mga nilalakad ko. Ewan ko, parang ito yung pinaka draining na work day kapag pupunta ako dito sa LTFRB. Ito na ata talaga yung pinaka nakakapagod sa lahat ng punta ko dito. Kaya ayan, uuwi na kami and maliligo ako pagka uwi and then siguro matutulog ako kasi sobrang pagod ko talaga. Pero, baby, daan na tayo ng ano. Gusto ko ng milk tea. Gusto kong i-reward yung sarili ko kasi sobrang pagod ko talaga. Gusto ko milk tea or kumi? Kumi kasi sa Quezon Oops. Abbey. Hindi ko alam. Ay, ikaw ba? Ano gusto mo? Milk tea or kumi? Kumi. Kumi? Sige, mag-kumi tayo. So, mag-yogurt drink muna kami kasi grabe, sobrang pagod ko talaga ngayon. As a reward. So, ayan. Pauwi naman, madadaanan daw namin sa QA. So, ayan guys, bumili na kami ng kumi. So, kumi is our favorite yogurt drink na available dito. So, I ordered yung Avo Nice Day with banana. So, ayan. Hindi ko sure kung na-try ko na yung avocado. Na-try ko na pala yung avocados nila. And Nigel ordered. Ano yun? Order mo? Yung may banana. Banana berry at saka strawberry. Oh, yan. May banana berries. Something blah blah. And then, si ate kasi, ang bilis ko mabudol. So, sabi ni ate kung gusto daw ba namin try yung yogurt na cake nilang bago. Kaya, ayan. Napabili ako. Hey guys! So, ayan. Good morning. So, today is April 15. It's currently 12:31. So, good afternoon na pala. And, medyo kakagising ko lang. And, wala naman ako masyadong ganap today. Wala lang, naisipan ko mag-vlog kasi wala lang kasunod yung vlog ko nung Tuesday. And mamaya, nagpapasama si Nigel i-pick up yung bago niyang gaming laptop. And then, ano bang gagawin ko today? Magko-coffee lang ako. And pakita ko sa inyo kung paano ko usually ginagawa ko yung morning coffee ko. So that's how I make my morning coffee. Albay, kung makita yung ano ko, yung apps ko dito. Yes! Tapos na yung meeting ko. So, that meeting was about yung sa transportation na business nga namin. Kasi magre-resume na daw yung mga operations sa mga interregional. So, ayun. Nakaganto pala ako. So, ayan. Naka-Bleaves pala ako. In order ko to dati. Pinakita ko na ata to sa inyo. So, these are from Bleaves PH. Meron silang Instagram and meron din silang website yan. Binilan ako ni Nigel and then pina-customize niya lang yung name ko here sa other sleeve. So, para siyang fleece yung tela niya and then sobrang comfy niya whenever nakahiga ka lang or nakaupo para hindi ka masyadong lamigin and basta ang sarap kasi nung tela niya and
lagi ko siya ginagamit kapag halimbawa nilalamig ako or whatsoever. Kakatapos lang ng meeting namin and bala ko nang maligo kasi papunta ata dito sina ate. And then mamayang medyo mga 5 siguro, baka pick up na nga namin yung laptop ni Nigel. So ayan, balikan ko kayo later, maliligo po. Hey guys, so ayan, kakatapos ko lang maligo as you can see and so sorry sa itsura ko. But then, napansin ko na naman, zoom ko lang kayo. Makikita niyo ba yung parang red part dito sa under eye ko? Ilang araw na yan and namumula na naman siya and super dry and flaky na yung texture. Kaya naghahanap ako ng remedy dyan. Hindi ko alam. Feeling ko pag natutulog ako, kinakakamot ko siya or whatsoever. Pero please do help your girl out. Comment down below if may alam kayo kung paano mawala yan. Kasi sobrang dry niya na talaga and may stock kasi ako dito nung LUXE ORGANIX na Bright Eyes, yung 80% na eye cream. Ito-check ko and itatry ko if mawala niya ba. Makakawala ba to if gamitin ko yan for siguro mga a week. Itry ko and balitaan ko kayo. But please do comment down below if may alam kayo na remedy dyan. Kasi ang pangit niya tingnan. Iniwan ako! Bukasan mo! Di ko mabuksan. Hi guys! So, andito na ako sa car. Nasundo na ako ni Nigel. And nakapambahay lang ako. Wala akong ayos. Kasi yung pipick upin namin gaming laptop niya is sa Tomas Morato lang, sa PC Central. PC Central. PC Central. So, since MECQ pa ngayon, hindi kami makapunta sa store. So, curbside pick up lang daw. Yep. And abot yung laptop, and then babayad. Tapos yun lang, and mamaya excited na ako. Alam mo, sobrang excited ko. Feeling ko akin yung laptop. Hindi ko alam. Wala, kasi minsan pwede ako mag-stream gamit laptop ko. Stream ka gamit laptop ko. Eh di wala ko laptop by the nagagamitin nun. Hindi, I mean, pag di ka mag-stream. Kasi di ka naman everyday nag-stream. Ako, Feeling ko mapapastream na ako everyday. Gawa nung may camera na rin ako. Hindi, bibili ka ng separate camera for that, di ba? Hindi ko alam kung meron. Ito lang pang wash. Okay lang ba yung itsura ko? As in, hindi ako nag-ayos. Tapos nakapambahay lang ako. Kasi naisip ko, sa car lang din naman kami. So, bakit ako mag-ayos? Ano magbibihis? So, ayan. According to Waze, we're 20 minutes away pa. Kaya medyo traffic. So, mamaya, mag-vlog na lang pag nakuha ko na yung gaming laptop ko. Hey guys! So, ayan. Nakuha na namin yung gaming laptop ko. So, ayan, ang kinuha ni Nigel na laptop is Predator. Yung specs nito, parang pang-gaming talaga, no? Para makastream na siya. Sabihin na lang natin. Intel, i7, 10870, then RTX 3060, then 16GB. Pina-upgrade ko siya from 8GB na RAM to 16, so nag-add ako ng 8GB. Ayun. Then 144Hz yung niya, yung screen. Tama nga, ang dami mo ng Full HD. Ang dami mo ng screen time. Hindi ko naman nagigets yung sinasabi mo. Sa yun yung specs niya. But yun na yung specs niya and ang weird kasi nung inopen namin siya, parang ang laki. Parang ang laki niya, no? Tapos may freebie na siya na bag. Tapos may gaming keyboard na din. Tapos may freebie pa na gaming chair. May mouse pa yan eh. And mouse? Saan yung Kasama mouse? na yata sa loob ng box. So may mouse na din siya dito. Ay, oo nga. Gusto ko makita yan. Buksan natin. Pwede naman. Sige, pakita na lang namin yung Medyo masikip nga lang pag laptop niya. Okay lang yan. O yan, nag-upgrade na nga siya ng laptop niya kasi diba yung ginagamit niyang laptop is yung MacBook. Tapos ginagamit niya din yun pang work. Ang daming software sa work niya na hindi applicable sa MacBook, sa Apple. Kaya napag-decidean niya na talaga na bumili ng Windows na syempre kinuha niya yung mga kalaro siya. So, ang ganda ng itsura. Predator. Acer. Unboxing. Yung kala mo naman akin talaga. So, ayan. So, ganyan yung itsura niya. Super sleek niya. Umiilaw ba to? Hindi ako sure. Yata. Feeling ko nalaman mo yung laptop na to kay Daddy Blink. Kasi si Daddy Blink Predator yung gaming laptop niya eh. Tapos hindi pa namin siya nasi-set up. Kala mo naman talaga, akin yung mag-set up na. Ramdam mo na akin yung laptop eh. So, ganyan yung itsura ng laptop niya.
Ang weird talaga, hindi ako sanay na may mga ganyan. Tapos yung may mga numbers pa dito. May, Kasi, numpad. di ba sa MacBook wala? So, good morning guys. So, today is April 17. It's a Saturday and medyo kakagising ko lang naman ulit. It's already 11:15 in the morning and nagwash na ako ng face and naglagay ng skincare as you can see sa previous na clip. And gusto ko na naman ng coffee and sinasanay ko kasi yung sarili ko mag-coffee lately kasi before, lagi ako nagpa-palpitate and gusto ko mawala yung palpitation ko kaya sabi ko sa sarili ko na kailangan ko mag-coffee lagi para mawala yun. So, papakita ko na lang din ulit sa inyo kung paano ako gumawa ng coffee in the morning. Hey guys, I'm back. Tapos, ito na yung coffee ko for this morning. Ayan. Sobrang sarap. I would definitely recommend bumili kayo ng mga coffee machines kasi sobrang iba talaga yung lasa niya compared sa mga instant, yung mga nagagawa niyo sa bahay lang. Kaya ayan. Sarap niya. So anyways guys, if you're following me on Instagram and then nakita niyo yung IG story ko, I posted sa Instagram ko about 2 days ago ata, nagpa-poll ako kasi nakita ko dito na ang dami ko palang extra na skincare products and even makeup products na hindi ko pa nagagamit. So, I posted there na itong picture, lagay ko na lang siya dito. I have extra, should I do giveaways? And 99% of you said yes. And then may isang 1% na no. That's Shobe, that's Yada. Paepal na naman talaga siya. So, ayan, naisip ko na lang na i-giveaway to kasi super sayang naman if hindi ko magamit and baka naisip ko mag-expire lang. I do have and tried all these products already and madami kasi sinend sa akin yung LUXE ORGANIX before and hindi ko na actually nabuksan yung iba kasi even before sending their products to me, may mga nabili na talaga ako sa mismong store, sa Watsons. Kaya nanghinayang naman ako buksan sila. So ayan, mag-giveaway na lang tayo. So, na-categorize ko na siya na paghiwa-hiwalay and I came up with 4 winners. So the first winner will win this 2 facial sheet mask, yung Power Glow and then yung Cica Rescue, together with the tinted sunscreen in the shade Natural. Ayan. So for the second winner, another tinted sunscreen in the shade Natural, and then another 2 sheet masks, yung Age Reverse naman, and then yung Whitening Repair. And then for the third winner, we also have another tinted sunscreen in the shade Warm. And then, yung kasama niya is itong LUXE ORGANIX Rosewater Soothing Gel with Whitening Pearls. Ayan. And then, the fourth winner will receive this Power Glow Lightweight Tone-Up Cream SPF 30. Ayan. And then, another is naman yung Fair na tinted sunscreen. So, ayan. Actually, di pa ako nakaka-come up ng mechanics on how you can
win and join this giveaway. But please do check out na lang sa description box below kasi dyan ko na lang ilalagay. So, ayan, wala naman nang ganap today. Today is a Saturday na and I will edit this tonight. And then, popost ko siya by Sunday tomorrow kasi yun naman talaga yung posting day ko. So, ayan. So, I think that is it for this video. Hope you like this one. Don't forget to subscribe to my channel and click the bell button beside my name to be notified every time I upload a new video. I'll see you on my next one. Bye! And good luck sa mga magsasali sa giveaway. Bye.